Pero nagdesisyon na ako na ipapakita ko na ang aking mahaba, malupit, mataba na super sandata. Ikaw ang nagpagalaw, ikaw ang nagpatigas ng sandatang matagal na nigas. Kinalawang nawala na buhay at parang namatay na dahil sa'yo. Muli siyang nabuhay, salamat sa mga kamay mo. At muli nagapower ako, tumalsik na uli, bumiti ng malagpit ang aking mahabang super sandata. Truth. Ano yan? Inspired by. Kaya sa mga kabisya nating namomoblema sa kanilang mga love life, namomoblema po sa kanilang mga family life, problema sa kaibigan, problema sa kanilang mga sarili, mga kabisyo. Wait lang po. Wag po tayong atat. Dadaloy din po yung ginhawa. Saglit lang. Wala pa nga atat to. Anyway, pero maraming salamat for calling this early, o, diba? Please do like, comment, and share this video sa lahat po ng mga Team Rocketeers natin. Thank you! Narinig niyo yun? Dumigay ako! O, diba? Isang sample nga. Kiki, do you love? Sir Chris! Oh my God, game na game palagi talaga si Chris Chuper. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one. SM Radio Station.